start my Monday being grateful and with a positive mindset. Happy Monday morning! So, kaway-kaway po sa mga nanonood nitong video and congratulations! We have made it. Diba? Di naman lahat ng natulog kagabi naimulat yung mga mata at bumangon na katulad natin ngayon. So, indeed, every morning is a blessing. So, kumusta po ang inyong weekend? Boring? Problemado na? Dahil paubos na ang kaban ng bayan? Or said na? Nalulungkot ka na? Takot ka na? Normal lang po na maramdaman natin to. Bakit? March 17 yung day 1 ng lockdown. May 4 na po tayo ngayon. Normal lang po maramdaman natin yan. Ang tanong, yan bang lungkot, takot na yan ay makakatulong sa kinakaharap nating sitwasyon ngayon? Mabibigyan ba tayo niyan ng source of income na nawala sa atin? Ng source of food na yung mga dating regular na kinakain natin or nakakakain tayo sa labas nawala? Yung source of joy and happiness natin na every weekend nanonood tayo ng sine, lumalabas tayo, kumbaga family bonding, diba? It's weekend naman. Yan bang mga lungkot na nararamdaman na natin at takot na yan maibibigay yung mga dating meron tayo? Ang sagot, hindi. Nope, nada. Ali, king kapangpangan. Di ba po, yung source na yan, yung takot na yan, yung lungkot na yan, ay magiging source yan ng ng sickness. Source ng unhappiness. Magiging source yan ng pagbaba ng immune system mo. Magkakasakit po tayo. Kapag yan lagi ang nararamdaman natin, lungkot, takot, ninamnam na natin. As in, pagising natin sa umaga, nakatulala tayo. Yan lagi ang iisipin natin. Or kahit may ginagawa tayo at the side ng isip natin, nalulungkot tayo, natatakot na tayo. Alam niyo po ba, according to research, na ang pagbaba ng immune system, especially the chronic sickness, ang source niyan, ang number 1 factor or source niyan, ay yung pagiging malungkot mo or pagiging bagot ka na. Diba? Oops! Gusto ba natin yun? Magkakasakit tayo. Lalong-lalo na ngayon, bawal magkasakit. Oops! We need to shift. Diba? Kumbaga, cambio. We need to shift. Paano? Limited ang resources, sabi nga. Well, unang-una, smile, diba? Iba yung kahit nga ako pag nahirapan ako, tumatawa ako ng walang dahilan. Kasi iba yung feeling ng kapag tumatawa ka, hindi yung baka mamaya isipin baliw ka. Okay lang kahit anong isipin ng ibang tao, basta alam mo makakatulong sa'yo, diba? Try mo lang, humalakhak ka, tumawa ka ng walang dahilan. Parang feeling mo marirecharge ka. Kasi, diba, we have reasons to be grateful or to smile. May pakiramdam pa tayo. Ibig sabihin, nararamdaman natin, ibig sabihin, buhay pa tayo. Kasi we have chances na lahat ng hindi natin nagawa kahapon, pwede natin gawin ngayon. O lahat ng pagkakamali natin kahapon, pwede nating itama ngayon. O lahat na nasaktan natin kahapon, pwede tayo mag-sorry ngayon, diba? Regardless kung sino man yung may kasalanan. Kasi relationship matters. So instead, we have to shift. Sabi nga, lean on to God, diba? All those resources, hindi pala sources, resources is coming from God. Kapag feeling natin na shake na tayo, yung faith natin na shake na, we have to shift. Sabi nga, God is the real sources of everything in this world. Yung work natin, yung career natin, yung physical belongings natin are only resources, which the main source of everything is God. We have to submit. Sabi nga, pag hindi na natin kaya, diba? We have to submit it to God. We have to lean on to Him. And with that, hindi tayo maliligaw. Makakaramdam tayo ng stability, ng feelings natin, na alam natin, nandyan siya. God is bigger than those viruses or problems that we are encountering right now. So, yun lang po. Every morning, be grateful and pray. Happy Monday morning. Have a great day. Thank you.